Isa ka ba sa mga naniniwala sa mga hindi nakikitang nilalang? Sadyang marami sa atin ang mahilig makinig sa mga kwento na ang tema ay katatakutan. Ilan pa nga sa atin ay ginagawa itong gawin bago matulog. Ngunit paano kung ikaw mismo ang makaranas ng katatakutan? Paano kung ang inakala mong masayang bakasyon kasama ng iyong mga kaibigan ay mahaluan ng kababalaghan? Dear Papa Dudut, naniniwala ako na hindi lang mga tao at hayop ang naninirahan sa ating mundo. Isa ako sa mga taong naniniwala na bukod sa atin ay meron pang mga nilalang na kasama nating nabubuhay. Ang iba sa kanila ay nagtatago sa dilim at ang iba sa kanila ay sadyang hindi natin nakikita. Ako nga po pala si Spencer. Ang aking ikakwento sa inyo ay nangyari noong graduate na ako sa high school dahil sa isang mahabang bakasyon ang naghihintay ay naisipan kong sumama sa mga kaibigan ko nagpaplano na pumunta sa probinsya ng isa sa mga kaibigan namin. Isang linggo pa lamang bago ang pag-alis ay nagpaalam na ako sa aking nanay at tatay. Ayaw nila akong payagan dahil baka raw kung ano ang mangyari sa akin doon. Bunso ako sa magkakapatid kaya sanay ako na palagi nilang binibaby papadudot. Kaya nagpatulong na ako sa kaibigan ko na tiwala ang parents ko. Si Kiko. Kapitbahay namin si Kiko at sa probinsya nila kami pupunta. Ipinagpaalam ako ni Kiko sa mga magulang ko at dahil sa malaki ang tiwala nila kay Kiko dahil mabait ito ay pumayag sa wakas ang nanay at tatay ko. Basta huwag raw kaming lalagpas ng isang buwan doon dahil ang paalam namin ay hindi kami magtatagal. 6 dapat kaming magbabakasyon sa probinsya pero hindi nakasama yung dalawang babae kaya ang nangyari ay 4 kami na puro lalaki. Kanya-kanyang dahilan yung dalawang babae kaya hindi sila nakasama. Yung isa hindi pinayagan habang ang isa ay may iba raw pupuntahan kasama ang pamilya. Medyo nang hinayang ako kasi crush ko ang isang babaeng hindi nakasama sa amin. Isa pa naman siya sa mga kadahilanan kung bakit ginawa ko ang lahat para makasama sa probinsya ni Kiko. Pero hindi bale na. Alam kong magiging masaya pa rin kami kahit na hindi kasama ang crush ko, Papa Dudut. Lalo na at close ko ang mga kasama ko sa bakasyon na yon. Wala kaming problema sa sasakyan. May van si Kiko na gagamitin ng pamilya niya pa uwi. Bale sasabay kami para hindi na kami gumasto sa pamasahe. Ayon kay Kiko ay meron silang ancestral house sa kanilang probinsya. Malaki raw yon at sobrang tagal nang nakatayo. Bata pa lang daw ang lolo niya ay nakatayo na ang bahay na yon. Doon lumaki ang nanay niya. Sa mga isinama ni Kiko, ako yata ang pinaka-excited. Wala kasing probinsya ang pamilya ko kaya wala kaming inuuwi ang probinsya sa tuwing bakasyon ko sa school. Palagi kaming nasa Maynila at namamasyal sa mga mall kapag walang pasok. Yun din ang unang pagkakataon ko na makasama sa bakasyon ang aking mga kaibigan kaya excited talaga ako, Papa Dudut. Sa biyahe pa lamang papunta ay marami na kaming pinaplanong gawin. Maganda raw ang dagat doon kaya hindi mawawala ang pagsuswimming at panguhuli ng isda. Pwede rin daw kaming sumubok sa pag-akyat sa bundok. Pero ang ipinagmalaki talaga ni Kiko ay ang kanyang Lola Marsing na mahusay magluto. Baka sa sarap magluto ng lola mo, Kiko. Pagbalik natin sa Maynila ay botsyog na tayong lahat. Ang hirap pa namang magpapayat, natatawa kong pagbibiro. Hindi malabong mangyari yan. Napansin nyo ba na kapag galing ako sa bakasyon ay medyo lumolobo ako? Dahil yon sa mga luto ni Lola Marsing na hindi ko matanggihan. Lalo na ang ginataang gulay ni Lola. Yun ang specialty niya talaga, pagmamalaki pa ni Kiko. Matutuwa si nanay kasi may mga kasama kang kaibigan mo, Kiko. Pero pagpasensyahan nyo na lang ang nanay ko ha. Makulit madalas yun. Matanda na kasi. Ang singit ng nanay ni Kiko na katabi ng tatay niya na nagmamaneho sa unahan. Wala pong problema sa amin yun, tita. May lola rin po ako na sobrang kulit kaya sanay na po ako. Magalang na tugon ni Louie. Isa siya sa mga kasama namin. Ang isa pa ay si Rafael. Mahaba ang biyahe kaya naisipan namin na matulog muna. Madaling araw kaming umalis ng Maynila para umaga ay nandun na raw kami sa bahay ni Kiko sa probinsya. Nagising ako sa kalagitnaan ng aking pagtulog. Nakita ko si Rafael nagising at nakatingin sa may bintana. Nanghingi ako sa kanya ng chicherya dahil alam ko na meron siyang baon. Habang ngumunguya ng potato chips ay napansin ko ang pananahimik ni Rafael. Parang balisa ang mukha niya at pinagpapawisan ng kaunti kahit bukas ang aircon sa sasakyan. Hindi ako nakapagpigil na tanungin si Rafael kung okay lang siya. Baka kasi nahihilo siya sa biyahe o kailangan niyang gumamit ng banyo. Mahiyain kasi si Rafael at baka nahihiyang magsabi sa amin nang nararamdaman niya. Ani ni Rafael ay habang natutulog siya ay may napanaginipan siya. Nasa isang lugar daw siya na hindi siya pamilyar. May nakita raw siyang balon at sa tabi noon ay may isang poso. Ang pagkakadescribe niya sa poso ay isang lumang poso. May maliit daw na tao na naglalaro sa poso at nang makita si Rafael ay nagalit ang mga yon kaya sinugod siya. Tinawanan ko si Rafael at sinabihan kong kakapanood niya yon ng horror movies. Mahilig kasi siyang manood ng katatakutan. Sige, tawanan mo pa ako. Alam mo naman na bukas ang third eye ko, hindi ba? Ilang beses ko nang napatunayan yan sa'yo, ang sabi pa ni Rafael. Sa aming mga kaibigan ni Rafael ay sa akin lamang siya nag-o-open ng ganong topic dahil ako lang ang naniniwala sa kanya. Yung iba naming kaibigan ay pinagtatawanan at iniisip na hindi totoo ang kanyang sinasabi kapag tungkol na sa kababalaghan at katatakutan. Alam ko pero na-imagine ko kasi na inaatake ka ng maliit na tao. Nakakatawa lang kapag iniisip, mahina kong sabi dahil tulog pa ang mga kasama namin sa sasakyan. Dahil sa talagang naniniwala ako sa mga paranormal na bagay ay mas dikit ako kay Rafael kumpara sa iba kong mga kaibigan. Tama ang sinabi niya na ilang beses na niyang napatunayan na totoong bukas ang kanyang third eye. Sa school pa lamang namin ay marami na siyang nakikita. Yung white lady sa likod ng lumang classroom at ang batang babae na palaging tumatakbo sa hagdan ng isa sa school building ay alam niya. Minsan na rin siyang nakapunta sa bahay namin at kahit hindi ako nagkukwento ay binulong niya sa akin na may nakikita siyang matandang babae na palagi nakaupo sa rocking chair. Dinescribe pa niya sa akin ang itsura ng matandang babae at talagang kinilabutan ako nang sumakto ang description niya sa lola ko na namatay ilang taon na ang nakakalipas. Ang akala ko ay simpleng panaginip lamang ang kinuwento sa akin ni Rafael. Pero nang marating na namin ang ancestral house ni Kiko sa probinsya ay kinilabutan kaming nagkatinginan ni Rafael nang may makita kaming lumang poso sa likod ng bahay. Pasimple kong tinanong si Rafael kung ganong poso ba ang nakita niya sa kanyang panaginip. Ang sabi niya ay ganon daw. Ganon daw ang lugar na napanaginipan niya minus ang balon dahil wala akong nakitang balon doon. Naiwanan kami sa labas habang nauna na ang lahat ng kasama namin sa loob ng bahay dahil nilibot muna namin ni Rafael ang kabuuan ng kinakatayuan ng bahay na yon. Malaki ang ancestral house ni Kiko, Papa Dudut. Meron yung dalawang palapag at mayahalin tulad ko sa mga bahay noong panahon ng mga Kastila. Malawak ang kinatatayo ang lupa ng bahay at maraming puno sa paligid. Iba talaga ang third eye mo, Rafael. Pati itong lugar na pupuntahan natin nakita mo. Nabibilib kong sabi kay Rafael. Sabi ko na sa iyo eh, turan pa niya. Teka, tingin ka nga sa paligid natin. May nakikita ka ba? Doon sa puno ng mangga, may nakikita ka bang tikbalang o kaya kabre? White lady meron ba? Yung maliliit na tao nasaan? Namamangha kong tanong kay Rafael. Ano ba Spencer, ang gulo mo? Wala akong nakikita saka hindi basta-basta akong nakakakita. May kaunting inis niyang sambit. Uy, ano bang pinag-uusapan ninyong dalawa dyan? Mamaya magka-developa na kayo eh. Ang biro sa amin ni Louie. Tinatawag na kayo ni Kiko sa loob. Ayusan na raw natin ang mga gamit natin sa gagamitin nating kwarto. Dugtong pa niya. May isang kwarto sa itaas ng bahay na may dalawang kama na medyo malaki. Yon ang magiging silid tulugan naming magkakaibigan habang naroon kami. May sariling kwarto si Kiko pero aniya ay mas gusto niya na magkakasama kaming apat. Mas masaya nga naman kapag ganon. Nakilala na rin namin si Lola Marsing at ang tita ni Kiko na siyang kasama ng lola niya na nakatira sa bahay na yon. Nagpahinga lang kaming sandali at nang magising kami sa bandang hapon ay nagpunta kami sa dagat. Mamamasya lang sana kami pero nang magsimula kaming magharutan at magtulakan sa tubig ay nauwi na yon sa pagsuswimming. Nakakatuwa kasi walang bayad ang beach sa probinsya ni Kiko. Libre yon para sa lahat kaya sinulit namin at inabot na kami ng dilim bago kami nag-decide na umuwi na. Hanggang sa pagligo namin sa lumang poso ay patuloy kaming naghaharutan. Maya-maya ay nagtaka kami dahil biglang humiwalay sa amin si Rafael. Akala ko ay tapos na siya pero nang makita ko na puno pa ng sabon ang katawan niya ay iniisip ko na may nakikita siya na hindi namin nakikita. Nakatitig siya sa lumang poso at medyo nanlalaki ang mga mata. Nilapitan ko si Rafael at tinanong kung anong nangyayari pero wala siyang sinagot. Bumalik din naman siya malapit sa poso pero kapansin-pansin na hindi na siya nakipaglaro sa amin, Papa Dudut. Sinabihan kami ni Rafael na baka pwedeng huwag na kaming maingay at magulo. Nang tanungin namin kung bakit ay hindi naman siya sumagot. Dire-diretso ang pagbubuhos niya ng tubig sa kanyang katawan hanggang sa nauna siyang matapos sa aming apat. Nagmamadali pa nga siyang pumasok sa bahay. Ang weird talaga ni Rafael. Bigla na lang nagbabago ang mood. Ang saya-saya natin tapos biglang sumeryoso. Naiiling na sabi pa ni Kiko. May nakita na naman siguro kaya ganon. Spencer, may sinabi ba sa'yo si Rafael na may nakita siya rito kina Kiko? Ikaw ang pinagsasabihan niya ng mga ganon eh. Natatawang wika naman ni Louie. Wala siyang sinasabi sa akin, baka sumama lang ang pakiramdam mo kaya nilamig kaya binilisan ang pagligo. Saka kung may nakita man siya at sasabihin sa inyo ay hindi nyo naman siya paniniwalaan. Pinagtatawanan nyo pa nga siya eh, ang turan ko. Hindi naman, talagang hindi kami naniniwala ni Kiko sa mga ganong bagay. Saka tinatakot nyo lang ang sarili ninyo kung iisipin nyo na may multo at maligno. Pagpapaliwanag pa ni Louie. Hindi sila naniniwala na bukas ang third eye ni Rafael at hindi rin sila naniniwala na may nakikita si Rafael na hindi namin nakikita. Noon kapag nagkukwento si Rafael kina Kiko at Louie ay pinagtatawanan siya ng dalawa. Kaya sa akin na lamang talaga nagkukwento si Rafael, Papa Dudut. Nauna na akong matapos sa pagligo kina Kiko at Louie. Sinundan ko si Rafael sa kwarto na aming tinutuluyan at doon ay tinanong ko siya kung bakit parang natigilan siya habang naliligo kaming apat sa poso. Sinabi niya sa akin na nagpakita na sa kanya ang maliliit na mga tao na nakita niya sa kanyang panaginip. Nagagalit daw ang mga yon sa ingay namin at pinapaalis kami. Ang sabi pa ni Rafael, ang lumang poso raw ang tirahan ng maliliit na mga tao na sa huli ay sinabi niyang mga duwende. Ayaw nila ng maingay, Spencer. Ayaw nila na nagugulo ang kanilang tahanan. Nagagalit sila sa atin. Pabulong na sabi ni Rafael na nagbigay ng kilabot sa akin. Kaya naman pala bigla siyang lumayo sa lumang poso ay dahil sa mga nakita niyang duwende na nakatira doon, Papa Dudut. Nagkaroon tuloy ako ng takot na lumapit sa poso na nasa likod bahay. Ang pagkakaalam ko kasi ay pinaparusahan ng mga duwende ang mga taong gumagambala sa kanila at sa kanilang tirahan. Masarap ang ginataang kalabasa na pinartnera ng pritong galunggong na niluto ni Lola Marsing para sa hapunan. Totoo nga ang sinasabi ni Kiko tungkol sa lola niya, Papa Dudut. Masarap nga itong magluto. Magiliw pa ito at mabait kaya mabilis kaming na-feel at home sa bahay nila. Nawala agad ang hiya namin at nagagawa na naming makipagkwentuhan sa lola at tita ni Kiko. Yung kasama namin na nanay at tatay niya at dalawang kapatid ay nakakausap na namin dati pa. Habang kumakain ay umamin sina Kiko at Louie na nasira nila yung lumang poso. Naputol ni Louie yung hawakan ng poso dahil sa hindi ito nag-iingat ng gamitin yon. Magagalit ang mga nakatira doon. Mahinang sabi pa ni Lola Marsing. Nagkatinginan kami ni Rafael. Alam ko na iisa ang nasa isipan namin ang sandaling yon. Nakikita rin siguro ni Lola Marsing ang mga duwende sa lumang poso kagaya ni Rafael. May nakatira sa poso? Nagtatakang tanong ni Louie. Naku wala, wag ninyong sineseryoso mga sinasabi ni nanay at matanda na yan. Kung ano lang ang masabi ay sasabihin kahit na hindi totoo. Tura ng nanay ni Kiko. Hayaan nyo na yung poso sa likuran. Luma na kasi talaga yon kaya masisira na talaga. Nagkataon na napag-abutan si Louie. Ipapaayos ko yun bukas, huwag kayong mag-alala. Ang sabi naman ng tatay ni Kiko. Hindi ko magawang makatulog sa unang gabi ko sa ancestral house ni na Kiko Papadudut. Namamahay siguro ako. Nakakaingit nga sina Louie at Kiko dahil humihilik na sila. Si Rafael ay alam kong gising pa dahil siya ang katabi ko sa higaan. Hawak niya ang kanyang cellphone at nag-i-scroll sa Facebook. Malapit ng mag-alas 12 at sobrang tahimik na ng kapaligiran. Malayong malayo sa Maynila, kahit ganong oras ay makakarinig pa rin ang ugong ng mga sasakyan sa labas. Nagkasundo kaming lumabas muna ni Rafael. May nakita kaming duyan sa may harapan ng bahay na nakasabit sa puno ng mangga. Doon muna kami tumambay. Kahit papaano ay maliwanag doon dahil may ilaw sa labas ng bahay ni Kiko. Malamig ang hangin at aaminin ko na nagbigay ng takot sa akin ang itsura ng ancestral house na nasa aming harapan. Kakaibang itsura noon kapag gabi. Parang bawat bintana ay bigla na lang may sisilip na babaeng nakasuot na puting damit at mahabang buhok. Isa lamang ang duyan kaya ako lang ang humiga roon. Si Rafael naman ay nakaupo sa malaking ugat ng puno na nakausli mula sa lupa. Siyempre, ano pa ba ang pag-uusapan namin kundi ang tungkol sa lumang poso. Pero bago kami mag-usap tungkol sa bagay na yon ay lumingon muna siya sa paligid. Nang sabihin niya na wala siyang nakikita o nararamdaman ay sinimula na naming pag-usapan yon. Ang sabi ni Rafael ay mukhang nagpapakita rin ng mga duwende kay Lola Marsing dahil sa nasabi nito noong maghahapunan kami. Ang sabi pa niya ay kinakabahan siya para kay Louie dahil ito ang nakasira ng lumang poso. Sa pagkakaalam niya raw ay mapagtanim ng galit ang ibang duwende at talagang gumaganti ito sa taong nanakit rito o kaya ay sumira sa tirahan ng mga ito. So ang ibig mong sabihin ay may mangyayari kay Louie? Lalaki kaya ang kamay niya at magkakaroon ng butlig sa katawan? Ganon kasi ang mga nakikita ko sa movies eh. Turan ko. Ewan ko, hindi ko alam. Wala naman ako masyadong alam sa kanila at kung ano talaga ang kaya nilang gawin. Nakakakita at nakakaramdam lang ako pero kanina eh nakita kong galit talaga sila sa atin kasi ang gulo natin. Tugon pa ni Rafael. Sa gitna ng aming pagkwekwentuhan ay dumating sina Louie at Kiko. Nagising pala si Louie at nagtaka nang hindi kami makita ni Rafael. Ginising niya si Kiko para hanapin kaming dalawa ni Rafael. Talagang hindi niyo kami ginising ah. Kaunti na lang iisipin na namin ni Kiko na may something sa inyong dalawa. Biro pa ni Louie. Loko ka talaga. Kami na naman ni Rafael ang nakita mo. Natatawa kong tugon. Eh paano hindi nyo trip ang palaging topic namin ni Rafael kaya kaming dalawa lang ang palaging magkausap? Dugtong ko. Ah, multuhan na naman no? Wika pa ni Kiko. Tama. Mas mabuti pa na bumalik na kayo sa pagtulog kesa pagtawanan nyo na naman si Rafael. Pagtataboy ko sa kanila. Okay sige. Magkukunwari na lang kami ni Louie na naniniwala sa inyo. Sige na, ituloy nyo na ang kwentuhan. Tungkol ba saan yan? May nakikita ka ba rito sa bahay namin, Rafael? Sambit ni Kiko na may kasamang panlalaki ng mga mata. Sige, payag ako dyan. Pagsang-ayon naman ni Louie. Hindi nagsalita si Rafael. Talagang takot siyang magkwento sa dalawa, Papa Dudut. Palagi kasing pinagtatawanan ng dalawa mga kwentong kababalaghan ni Rafael. Dahil sa ayaw magsalita ni Rafael ay ako nang nagsalita para sa kanya. Yung poso sa likod ng bahay, hindi ba nasira mo yung hawakan nun? Tama ba? Tanong ko kay Louie. Anong meron sa poso? Ang sabi ng tatay ni Kiko ay luma na yon kaya madali nang masira. Saka ipapaayos naman daw kaagad, ang sabi pa ni Louie. May nakita kasi si Rafael sa lumang poso. Mga duwende. Doon sila nakatira sa poso kung saan tayo naligo kanina. Nagagalit sa atin ang mga duwende kasi ang ingay at ang gulo natin. Eh kahit naman tayo mga tao kapag may magulong ibang tao sa sarili nating bahay, nagagalit din tayo. Paliwanag ko kina Louie at Kiko. May duwending nakatira sa poso? Eh paano sila titira doon? Saan sila matutulog doon? Hindi makapaniwalang bulalas pa ni Louie. O akala ko ba ay magkukunwari kayong naniniwala sa amin? Pagpapaalala ko. Tumahimik na lamang sina Louie at Kiko para makinig sa mga sasabihin ko. Lahat ng sinabi ni Rafael sa akin ay sinabi ko rin sa kanila. Lalo na yung baka may mangyari kay Louie dahil siyang nakasira sa poso. Ang katwiran ni Louie ay hindi niya yon sinasadya. Doon na nagsalita si Rafael. Siguro hindi mo sinasadya, pero hindi tayo sigurado kung ganun ang tingin ng mga duwende sa ginawa mong pagsira sa poso. Turan pa ni Rafael. Nagsuggest si Rafael na upang makasiguro sila ay dapat na humingi ng tawad si Louie sa mga duwende sa poso. Hindi raw siya sigurado kung tatanggapin ng mga duwende ang sorry ni Louie, pero mas mabuti na gawin yon ni Louie. Tinawanan lang nina Louie at Kiko ang sinabing yon ni Rafael, pero sa huli ay napapayag ko si Louie na gawin yon. Kahit alam kong ang tingin niya sa gagawin niya ay biro lamang. Pumunta kaming apat sa may poso at nakakapit si Rafael sa braso ko ng mahigpit. Bumulong siya sa akin na nakikita niya ang mga duwende. Nanlilisik daw ang mga mata na mga yon habang itinuturo si Louie. Nang sabihin ni Rafael kina Louie na naroon ang mga duwende ay nagtawanan ang dalawa. Nilabas pa ni Kiko ang cellphone nito at binivideo si Louie habang humihingi ito ng tawad sa harapan ng poso. Mga duwende na nakatira sa poso, patawarin niyo ako. Hindi ko naman sinasadya. Saka bakit ba kayo nakatira dyan? Pwede bang maghanap na lang kayo ng lugar na komportable kayo? Iniisip ko pa lang kasi kung paano kayo natutulog sa poso ay naaawa na ako sa inyo. Pero sorry talaga, hindi ko na po uulitin. Tumatawang turan pa ni Louie. Hindi naging seryoso si Louie sa paghingi niya ng tawad sa mga duwende, Papa Dudut. Natakot ako para sa kanya dahil baka mas lalong magalit ang mga duwende sa kanyang ginawa. Maging si Kiko ay tawa rin ang tawa. Mukha kang tanga, Louie. Nai-video kita. Ipopost ko yun sa Facebook at TikTok. Halos hindi na maintindihan ang mga sinabi ni Kiko dahil sa pagtawa nito. Tinanong ko si Rafael kung tinanggap ba ng mga duwende ang sorry ni Louie. Ang sabi niya ay hindi niya alam. Bigla raw nawala ang mga duwende at hindi niya alam kung saan nagpunta. Magdasal na lang daw kami na pinatawad na ng mga yon si Louie. Nang bumalik kami sa may duyan ay sinabi ni Kiko na sa ilang beses na siyang nagpupunta sa bahay ng kanyang lola, kahit isang beses ay wala itong naramdaman o nakitang multo. Kahit mga duwende o maligno ay wala din daw. Papa Dudut, naniniwala ako na hindi lahat ay may kakayahan na makakita ng mga sinasabi ni Kiko. May mga katulad ko na hindi nakakakita at merong kagaya ni Rafael na may special na kakayahan. Hindi ko rin masasabi kung gift ba yon o sumpa kasi kung ako ang tatanungin ay parang hindi ko kaya na palagi akong nakakakita ng multo o kung anong klaseng elemento kagaya ni Rafael. Inabot na kami ng 2:00 ng madaling araw sa labas ng bahay. Kung ano-ano na nga ang aming napagkwentuhan. Mula sa nakakatakot ay napunta kami sa mga kalokohan namin nung nag-aaral pa lamang kami ng high school. hanggang sa napunta sa medyo seryoso. Kung ano ang kukunin naming kurso sa college at kung ano ang plano namin sa buhay. Nang malapit nang sumapit ang 3:00 ng madaling araw ay naisipan ni Kiko na gawin namin ang sikat na challenge na 3 AM challenge. Yung gagala kami ng 3:00 ng madaling araw at magpupunta sa mga nakakatakot na lugar. Sa likod bahay namin naisipang magpunta ng maga 3:00 na. Marami kasing puno doon at medyo naging maingay ulit kami dahil panay ang tulakan. Si Rafael ang inuna namin at ako ang nagtatanong kung meron siyang nakikita. Palagi niyang sinasabing wala. Pero nang mapunta kami sa pinakamalaking puno ng mangga na nasa pinakasulok ng lupang kinakatayuan ng bahay ay biglang tumahimik si Rafael. "May nakikita ka na ba?" Kinikilabutan kong tanong kay Rafael. Titig na titig si Rafael sa malaking puno, Papa Dudut. "Merong malaking lalaki na nakatayo sa punong yon. Itim ang balat niya. Para siyang isang malaking anino pero may pulang mga mata. Nakangiti siya sa atin." Nanginginig ang boses na tugon ni Rafael. Pabirong sumigaw si Kiko at Louie. Nagkunwari silang natatakot at nagtakbuhan kami papasok ng bahay. Nagpaunahan kami sa pag-akyat sa hagdanan at pagpasok sa kwarto. Legit ang kilabot na nararamdaman ko dahil alam kong totoo ang sinabi ni Rafael. Pero sina Kiko at Louie halatang hindi totoo ang takot nila. Talagang ganoon sila kapag may sinasabi si Rafael na may nakikita ito. Palaging ginagawang katatawanan nilang dalawa. Takot na humiga ako sa kama sa tabi ni Rafael. Maya-maya ay bigla niya akong kinilabit. Itinuro niya yung nakabukas na bintana. "Bakit? Ano yon?" Nagtataka kong tanong. "Isarado mo yung bintana, bilisan mo." Utos niya sa akin. Tinanong ko kung bakit pero ayaw niyang sabihin. Ang naisip ko ay baka nilalamig siya kaya nais niya na isarado ang bintana. Kaya tumayo muna ako at sinarado yon. Nang makabalik ako sa pagkakahiga ay kinulit ko si Rafael kung ano ba ang dahilan niya. Kung bakit gusto niya na nakasarado ang bintana. Samantalang kanina bago kami mahiga ay siyang nag-request na buksan para daw presko. "Sige na Rafael, sabihin mo na kung bakit." Pangungulit ko sa kanya. "Yung itim na lalaki nasa bintana, nakatingin siya sa atin tapos nakangiti pa rin siya. Kaya pinasarado ko sa iyo ang bintana." Nahihintakutan na sagot naman ni Rafael. Doon na talaga ako tuluyang nagtaasa ng balahibo sa buong katawan, Papa Dudut. Gusto kong sapakin si Rafael dahil ako pa talaga ang inutusan niya. Sana man lang ay sinabi niya muna sa akin na naroon ang itim na lalaki. Kung ganun pala ay naka face to face ko na ang itim na lalaki nang wala akong kaalam-alam, Papa Dudut. Pero kahit papaano ay naintindihan ko pa rin siya kung bakit hindi niya sinabi sa akin. Hindi naman kasi talaga ako lalapit sa bintana para isarado yon kung alam ko. Isiniksik ko ang sarili ko kay Rafael at umusal ako ng dasal, Papa Dudut. Kahit na hindi ko nakita ang sinasabi ni Rafael na itim na lalaki ay kinikilabutan pa rin ako. Masyado kasing malakas ang imagination ko pagdating sa mga ganyan. Unang gabi pa lamang namin sa ancestral house ni Kiko ay gano'n na kaagad ang na-experience namin, Papa Dudut. Kung hindi lang sana nakakahiya sa family ni Kiko ay masasabi ko sa kanila na uuwi na ako sa amin. Mas gugustuhin ko pang maglaro ng online games buong bakasyon kaysa sa gabi-gabi ay nakakaranas ako ng kababalaghan. Natatakot din kasi ako na baka gumala-gala yung mga duwende tapos ay matapakan ko sila o kaya ay masipa. Paniguradong magagalit sila sa akin at parusa ang aabutin ko sa kanila. Late na ako nagising kinabukasan ng umaga, 11 AM na yata yon, Papa Dudut. Yun ay dahil sa madaling araw na rin akong nakatulog. Ine-expect ko natulog pa rin ang mga kaibigan ko pero nagtaka ako nang ako na lamang ang mag-isa sa kwarto. Nahiya ako bigla kaya bumangon na ako at lumabas ng kwarto. Agad kong narinig ang parang nagkakagulo sa ibaba. Buwaba ako at nakita ko si Rafael at Kiko na parang may pag-aalala sa mukha. Ang nanay at tatay niya ay may kausap na lalaki na nalaman kong isang tanod base sa pag-uusap nila. Nilapitan ko si Kiko para mag-usisa sa nangyayari ng umagang yon. "Anong meron?" Bakit parang nagkakagulo? Tanong ko sa kanilang dalawa. Teka, nasan si Louie? Saan pumunta ang isang yon? Nagtataka kong tanong. Hindi rin namin alam, Spencer. Nagpapatulong na nga sina mama at papa sa tanod sa paghahanap sa lokong yun eh. Nag-aalala ang tugon naman ni Kiko. Ha? Nawawala si Louie? Tama ba ako ng pagkakaintindi? Naguguluhan kong tanong. Ipinaliwanag sa akin ni Kiko ang lahat, Papa Dudut. Pagising daw niya ng alas 8 ng umaga ay wala na sa tabi niya si Louie. Akala niya ay nasa ibaba pero wala raw. Kahit sa paligid ng bahay at sa dagat ay wala din si Louie. Nang lumipas na ang 2 oras ay doon na sinabi ni Kiko sa parents niya na hindi nito makita si Louie. Iniwanan pa ni Louie ang cellphone sa kwarto. Kilala namin si Louie na makakalimutan na mag-underwear pero hindi nito makakalimutan na dalhin ang cellphone nito kahit saan ito magpunta. Kahit kinakabahan ako ay pilit ko pa rin silang pinapakalma. Sinabi ko na baka naglakad-lakad lang si Louie tapos ay naligaw. Hindi kasi yon pamilyar sa lugar ni Kiko. Kahit naman ako kasi first time kong makapunta roon. Sumapit na ang hapon, nag-agaw na ang liwanag at dilim. Pero hindi pa rin bumalik si Louie, Papa Dudut. Patuloy kami sa paghahanap kay Louie at dahil naniniwala kami ni Rafael na nasa paligid ng bahay si Louie ay sa bakuran lamang kami naghahanap. Pero napansin ko kay Rafael na sa tuwing daraan siya sa malapit sa poso ay parang may iniiwasan siya na hindi ko nakikita. Tinanong ko siya pero hindi niya ako sinagot hanggang sa pumasok na siya sa loob ng bahay. Sinundan ko si Rafael. Nang maabutan ko si Rafael na mag-isa sa kusina ay nilapitan ko siya para kausapin. Sa tingin mo ba ay may kinalaman ang duwende sa poso kaya nawawala si Louie? Tanong ko kay Rafael. Hindi ko alam pero yon lang ang naisip kong dahilan, Spencer. Baka kasi sinama nila si Louie sa tirahan nila. Baka kung ano nang ginagawa nila sa kaibigan natin. May pag-alalang sagot sa akin ni Rafael. Posible ba talaga na kunin ng duwende ang isang tao at dalhin sa bahay nila? Tanong ko sa kanya. Hindi ako sigurado pero kung ganun nga ang nangyari ay kailangan na siguro nating sabihin sa parents ni Kiko. Mukhang kailangan na natin ng tulong ng isang albularyo. Probinsya ito kaya sigurado ako na merong ganun dito. Sa Maynila nga ay meron, dito pa kaya? Tugon pa ni Rafael. Kahit alam ko na maaari kaming hindi paniwalaan ng parents ni Kiko ay naglakas loob pa rin kaming sabihin sa kanila ang teorya namin kung ano ang nangyari kay Louie. Narinig ni Lola Marsing ang sinabi namin ni Rafael at sumang-ayon siya sa amin. Aniya talagang magagalit kay Louie ang mga duwende sa lumang poso dahil ito ang sumira ng bahay ng mga duwende. Sa una ay parang nag-aalinlangan sila kung paniniwalaan ba kami pero nang tuluyan ng dumilim ay doon na nag-decide ang nanay ni Kiko na tawagin ang kilalang albularyo sa lugar nila. Isang lalaki na hindi naman ganon katanda ang dumating at nagpakilala bilang Leroy. Narinig ko na ang lola talaga nito ang albularya pero nang mamatay ito ay eto na ang nagpatuloy ng gawain ng lola niya. Ako at si Rafael ang kinausap ni Kuya Leroy dahil kami ang naniniwala na may kinalaman ang mga duwende sa pagkawala ni Louie. Sinabi namin kay Kuya Leroy na nasira ni Louie yung lumang poso kung saan ay nakita ni Rafael ang mga duwende. Nang puntahan ni Kuya Leroy ang lumang poso ay kinumpirma niya sa amin na naroon ang mga duwende. Inayaan namin siya na kausapin ang mga duwende gaya ng nirequest namin sa kanya. Habang naghihintay kami sa loob ng bahay ay hindi na kami mapakali. Matagal bago natapos si Kuya Leroy. Nang matapos siya ay sinabi niya sa amin na hawak nga ng mga duwende si Louie at ayaw makipag-usap ng maayos ng mga ito. Ang sabi ng pinuno nila ay si Louie ang pinakamaingay at magulo sa inyong apat. Sinira pa raw nito yung poso kaya mas lalo silang nagalit. Ang sabi nila ay sa kanila na lamang si Louie. Nababahalang pagbabalita ni Kuya Leroy sa amin. Parang imposible naman na kinuha ng mga duwende sa poso si Louie. Malaki si Louie at hindi siya kasya sa poso. Natatawang sabad pa ni Kiko. Kiko, pwede bang hayaan mo muna si Kuya Leroy mo? Kapag bukas ng umaga ay wala pa rin si Louie ay magpapatulong na tayo sa mga pulis. Declared missing na siya dahil 24 hours na siyang nawawala bukas. Sambit ng tatay naman ni Kiko. Ang sabi ni Kuya Leroy ay susubukan pa rin niyang suyuin ang mga duwende. Sinabi niya na ang pag-aalay ng mga pagkain ang huling bagay na pwede naming gawin. Hindi raw sigurado na ibabalik si Louie pero mas mabuti na ang may gawin kami kaysa sa wala. Bumili kami ng iba't ibang prutas sa malapit na palengke. Naghanap ng puting buhay na manok ang tatay ni Kiko sa kapitbahay. Buti at may nakita pa siya. Binili na lang namin ang manok. Alas 8 na ng gabi nang simula ni Kuya Leroy ang pag-aalay ng mga prutas sa duwende. Nilapag niya sa tabi ng lumang poso ang mga prutas na nakalagay sa isang basket. Ginilitan niya ang leeg ng manok at mahigpit niya yung hinawakan dahil kumikisay ang manok. Ipinatak ni Kuya Leroy ang dugong lumabas sa leeg ng manok paikot sa lumang poso. May inuusal siyang mga salita na hindi ko maintindihan. Mahina kasi ang pagsasalita niya pero gumagalaw ang bibig niya. Pagkatapos ng pag-aalay ay sinabi niya sa amin na ipagdasal namin na sana ay umubra sa mga duwende ang inalay naming mga prutas at orasyon. Kapag daw bukas ng alas 6 ng umaga ay wala pa rin si Louie, ay tanggapin na lang namin na wala na talaga ito. Kapag ganun daw ay hindi na talaga ibabalik ng mga duwende ang aming kaibigan Papa Dudut. Alalang-alala ako kay Louie, wala kasing nakakaalam sa amin kung ano na ang nangyari sa kanya at kung kumain na ba siya. Lahat kami ay nagdarasal na sana ay makabalik na si Louie kung totoo man na hawak ito ng mga duwende na nasa lumang poso. Oras na ng pagtulog namin ang gabing yon pero hindi ako makaramdam ng antok Papa Dudut. Bumangon ako at lumabas, naglakas loob akong pumunta sa may lumang poso. Kahit na hindi ako sure kung maririnig ba ako ng mga duwende na naroon ay kinausap ko pa rin sila Papa Dudut. Buong puso akong nakiusap sa kanila na kung nasa kanila talaga si Louie ay ibalik na nila si Louie sa amin. Sinabi ko na may pamilya si Louie at hindi ko alam kung paano sasabihin sa mga ito ang nangyari kay Louie kung sakali na hindi na ito makakabalik pa. Nangako ako sa kanila na sa sandaling ibalik nila ang kaibigan ko ay sasabihin ko sa may-ari ng lupa na proteksyonan ng lumang poso. At dahil nga sa tinatabla na ako ng takot ay pumasok na agad ako sa loob ng bahay at umasa na bukas ng umaga ay babalik na si Louie sa amin. Nagising ako kinabukasan ng umaga dahil sa sigaw ni Kiko. Kahit ako ay napasigaw sa sobrang tuwa na makita ko si Louie na yakap ni Kiko. Halata sa mukha ni Louie ang sobrang pagod. Marumi ang damit niya at namumutla ang kanyang mukha. Ang sabi ni Kiko ay nagising siya na nasa tabi na niya si Louie. Nang tanungin namin si Louie kung ano ang nangyari sa kanya ay matagal siyang hindi nakasagot. Para kahit siya ay hindi alam kung ano ang nangyayari sa kanya. Nagugutom ako at saka nauuhaw. May pagkain ba? Tanong ni Louie sa nanginginig na boses. Ganoon na lamang ang pasasalamat ng parents ni Kiko nang malaman na nakabalik na nga si Louie. Talagang nag-worry rin kasi sila. Kasi sa kanila ay pinagkatiwala ng magulang ni Louie ang anak ng mga ito. Pinakain muna namin si Louie. Sa bilis ng pagsubo niya ay masasabi kong baka isang buong araw siyang hindi kumain. Nang matapos na siyang kumain at medyo nahimasmasa na siya ay doon na niya sinabi sa amin ang nangyari sa kanya. Ang kwento ni Louie ay naroon lang daw siya sa may lumang poso. Hindi daw niya alam kung bakit hindi siya makalis doon. Nang tanungin namin kung gaano na siya katagal noon ay kinalabutan kami nang sabihin niya na noong madaling araw na nagpunta kaming apat doon ay hindi na siya nakaalis. Nakakakilabot dahil alam namin na kasama namin siya bumalik sa kwarto nang magkatakotang kaming apat. Nakita raw kami ni Louie pero sabi niya ay hindi namin siya nakikita. Ang akala pangaraw niya ay panaginip lamang yon. Dahil bigla siyang nagising na nakahiga sa kama sa tabi ni Kiko. Kaya hindi raw siya sigurado kung totoo ba na naroon lamang siya sa lumang poso sa buong oras na nawawala siya. Papadudod hindi ako sigurado kung totoo nga na kinuha ng mga duwende si Louie dahil kahit mismo siya ay hindi masabi kung totoo ba yon o isang panaginip lamang. Kung kinuha nga siya ng mga duwende ay hindi ko rin alam kung nakatulong ba ang pakikipag-usap ko sa kanila kaya nila binalik si Louie. Pero ang importante sa amin ay buhay na nakabalik si Louie at maayos naman ang kanyang lagay. Siyempre pinasalamatan din namin si Kuya Leroy. Ang isang buwan sanang bakasyon namin sa ancestral house ni Kiko ay bumaba ng isang linggo. Naintindihan naman ang pamilya ni Kiko kung bakit pinili namin na umuwi na sa Maynila. Sinulit na lang namin ng husto ang kaunting araw namin doon, Papa Dudut. Umakyat kami sa bundok at namasyal sa kung saan saan. Kahit nangitim kami kakaligo sa dagat ay wala kaming pakialam. Babalik rin naman sa dati ang kulay ng aming balat pero yung memories na magagawa naming magkakaibigan ay habang buhay nang hindi maaalis sa aming alaala. Bago kami umalis ay sinabi ko sa tatay ni Kiko na sana ay ayusin na yung lumang poso at kung madali nang masira ay huwag nang gamitin. Nangako sa akin ang tatay ni Kiko na gagawin yon. Isang araw lang ang nakalipas simula nang makabalik ako sa aming bahay ay nagsend si Kiko ng picture ng lumang poso. Inayos na yon at may bakod na rin ang paligid para wala nang makagamit pa. Natuwa ako kasi nangyari ang pinangako ko sa mga duwende nang kausapin ko sila, Papa Dudut. Umasa rin ako na matapos ang hindi maipaliwanag na pangyayaring yon ay hindi na pagtawanan ni Kiko at Louie si Rafael. Sa tuwing nagkikwento ito sa amin ng mga kababalaghan. Hindi naman namin sila pinipilit na maniwala pero sana ay matuto na silang igalang ang paniniwala ng ibang tao lalo na at kaibigan namin sila. Pero ang isang naging palaisipan sa akin ay kung ano yung iniwasan ni Rafael malapit sa lumang poso. Muli ko yung naisip nang makabalik na ako sa aming bahay. Iniisip ko na baka yung mga duwende pero hindi ako makatulog sa pag-iisip kung ano ba talaga ang iniwasan niya. Kaya naman tinawagan ko si Rafael at kinulit ko siya kung ano nga ba yon. Hanggang sa hindi na niya kinaya ang kakulitan ko at sinabi na rin niya. Hindi ba ang sabi ko sa iyo ay nananaginip ako ng lumang poso na may katabing balon? Nakikita ko yung balon na yon sa tabi ng poso kaya iniwasan ko. Ako lang yatang nakakakita kaya alam ko na nagtataka kayo kung bakit panay ang iwas ko sa spot na yon kapag nadadaan ako sa may poso, paliwanag pa ni Rafael. Bakit ayaw mong sabihin sa akin kaagad kung anong nandun? Tanong ko. Baka kasi sabihin mo kina Kiko at sa parents niya. Nakita ko kasi yung loob ng balon eh. Maraming gold bars at lumang pera. Sa tingin ko ay mga duwende nagbabantay doon. Saka yung itim na lalaki. Mas mabuting wala nang ibang makaalam dahil baka magalit ng mga bantay kapag ginalaw yun. Patuloy na paliwanag pa ni Rafael. Hanggang ngayon ay sekreto pa rin namin ni Rafael ang tungkol sa mga nakita niya sa balon na tanging siya lamang ang nakakita. Mas mabuti raw na kaming dalawa na lamang ang nakakaalam para sa kaligtasan ng pamilya ni Kiko. Wala rin naman akong balak na sabihin kay Kiko na nadiskubre ni Rafael sa lupa nila ay mga kayamanan. Natatakot ako na baka kapag ginalaw ang binabantayan ng mga duwende roon ay mas matindi ang gawin nila. Dito ko na lamang po tinatapos ang aking sulat, Papa Dudut, basta masasabi kong ang bakasyon na yon. Ang hindi ko makakalimutan kahit hanggang sa aking pagtanda. Lubos na gumagalang, Spencer. Ang pag-iingat sa lugar na bago sa atin ay mas magiging epektibo kung marunong tayong gumalang sa mga bagay na naroroon. Kagaya ng palagi kong sinasabi, walang mawawala kung minsan ay naniniwala tayo na may mga nilalang na hindi natin nakikita na kasama nating naninirahan sa mundong ito. Magbigay galang tayo sa kanila dahil hindi natin alam kung ano ang kanilang kayang gawin kesa magsisi tayo sa bandang huli. Maganda rin po na marunong tayong irespeto ang paniniwala ng ibang tao kagaya ng sinasabi ni Spencer sa kanyang sulat. Huwag nating pagtawanan o kutyain ang opinyon ng ibang tao kapag ito ay saliwat sa ating pinapaniwalaan. At kung sa tingin natin ay mali sila, itama natin sila sa mahinahong paraan. nang hindi po sila na-offend. Ako po ang inyong si Papa Dudut. Magandang gabi ng kababalaghan. Maraming salamat po. Laging may lungkot at saya sa Papa Dudut Stories. Laging may karamay ka. Mga problemang kaibigan, dito ay pakikinggan ka sa Papa Dudut Stories. Kami ay iyong kasama. Dito sa Papa Dudut Stories, ikaw ay hindi nag-iisa. Dito sa Papa Dudut Stories, nagmamahal sa'yo. Papa Dudut Stories, Papa Dudut Stories.